Ayun no. Yo, what's up mga kadulskis? So ngayon, live tayo ngayon mga kadulskis. Wala tayong magawa dahil sobrang init. So nandito tayo ngayon sa may taas. First time natin mag-live ngayon mga kadulskis. May maingay pang aso, kapit bahay. Live tayo mga ngayon. Live tayo ngayon mga kadulskis. Habang mapag-uusapan natin ngayon mga kadulskis. Kanina nga pala mga kadulskis, nag-workout tayo kasi may ginagawa tayong video na body transformation kasi medyo sobrang taba na natin, bouncing baby boy na. So, sa mga meron na tayong isang pasok mga suki. Ano ba to? Wala pala. Wala ko meron. Nawala. Sino kaya yung naligaw na yun? Nagbago pa isip. So ito, buhay probinsya mga kadulskis. Ikot natin ang camera. Ano ba ito? Ito. Ayun o. See the view. Sobrang init. Ito pala yung mini garden ni Mami C. Medyo namamatay na yung mga ibang dahil sa sobrang init mga kadulskis. So may plano tayo dito mga kadulskis na ayusin. Ayan ito. Ayan. Lagay lang natin to para improvise. Pansamantala habang wala pang budget. Sobrang init ngayon mga kadulskis. Ayun, nawala pa kanina mga kadulskis. Walang connection doon. Aw, mainit. Mainit, dito na lang tayo mga kadulskis. Mainit yung pan dito, mas okay. Shoutout nga pala sa 0 viewers natin. Pa rin nag-video mga kadulskis. Ayan, tingnan nyo yung daan doon mga kadulskis. Yun.
papuntang Matalaba. Matalaba, shortcut yan mga kadisky, or parang diversion road yan para iwas traffic dun sa bayan. Pagpupunta ka ng Dagupan dyan, kung ayaw mo traffic dyan, mas okay dyan dumaan kasi lalabas ka na ng Pinmalay. Yan, doon ang daan. Oh, nga pa mga kaduskis, kanina nag workout tayo kasi nga sabi ko nga diba may plano tayong gumawa ng transformation, body transformation. So, nakaka 2 months na tayo. So far preview, taba pa rin. Ayun o, malagotok. So ganito lang buhay probinsya mga kadudskis, simple lang, tahimik. Yun, maingay nga lang yung aso ang kapitbahay. Simple lang mga kadudskis, laba-laba lang ang tapos pwede ka hingin ng bongga kapitbahay. Sarap magpunta ng beach kaso sobrang init eh. So dito mga kaduskis ka sa probinsya, tahimik lang buhay mo. Sabi nila mahirap ang buhay sa probinsya kasi mahirap nga maghanap ng trabaho, maliit ang sweldo kumpara sa Manila. Sa Manila kasi ang alam ko minimum na dun is around 500 na yata. Dito 350 pa lang yata eh. Hindi ako nagkakamali mga kaduskis. Pero kung akong tatanungin, mas okay dito kasi ito, sarap ng hangin, tapos malapit ka pa sa pamilya mo, tsaka sariwa nga yung hangin, tsaka pwede ka magtanim-tanim. Dito lang kung masipag ka talaga, mabubuhay ka rin sa probinsya. Dito rin naman marami na rin mga pasyalan, marami na rin malls, na rin nalalayo sa Maynila. Ito nga lang mga kaduski, pag ganito mainit, hindi kaya sa Maynila punta ka ng mall, kaya maraming mga buildings na matataas kaya hindi gaano mainit. Saka yung hangin, yung pollution, natatakpan na yung araw. Hindi na gaya dito, ano, tirik na tirik oh. Walang pollution. Ayan, may mga birds pa. Ayan. So para sa akin mas okay pa rin ang buhay probinsya, diba mga kaduskis? So wala pa rin nanonood sa atin mga kaduskis. Hirap talaga pag hindi ka well known. So mamaya na mga kaduskis,
Please, subok lang naman tong live na to kung anong reaction. So mga kaduski, lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kaduski. Syempre bawal pa rin ang tamad. Peace dudes.